so that you would know their connections and we can gather more evidence. Let's go! Huwag kong subukan, masisira ang buhay mo. Putang ina ka tayo. Gayong sa likod, bawang pinala, nakakataga, may kwento ang pamilya na iwan. Noong 70s, 80s, may stigma. Pag sinabing diktator, maka agad sa isip is criminal yan. Kaya siyempre, sino ba yung diktator? Saan ba makita yung diktator? Yung sa mga nakakulong. Let's go! Ang dami ko na palang tato. Di ko na malayan ang bawat patak ng segundo at nagugol ko sa mundo. Bulag, kailan, nag-iisa, makasalanan. Yan ang tinuran sa akin ng mga taong akala mo'y malilinis. Mga matang mapangmusga na tila ba minsan ay hindi sila nagkasala. Ano bang magagawa niyo kung nabubuhay ako sa pagkamati? Ngayon, kasama ka. Gagawa tayo. Saan ka gagawa sa isang Abi!
magtarimnan ng buong maibig. Wow!